Sa gudayon nga ti surat ni pagayam tayo nga Ricky nga napuluan agbreaktan idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi nga da kami manen nga papapas ken ni Vicky nga girlfriend ko. Nga da kami manong nemi iti siled ti may nga hotel. Masansan nga ramide mi detoy manong name basta Friday ag dinner kami, uminom kami, kalpasan na di mo tumapupuutan nga da kami ni ti kwarto ti may nga hotel, ngaggabgaboy trabaho ti kama, ngagpadpada kami kasla kail pasngay nga maladag. Naimas ni Vicky manong. Iso na lang taad na mading ugali na. Mapagpauyok lang detoy, basit lang ang banag agpauyok, agbreaktan. Mahilig ti agbreaktan. May malis tumot kindi nga ayuwag ka. May ayo lang babayan ka di kitay konting lambing, konting regalo. Ta mahilig iso na ti regalo man. Wan manong nemi nakaimimas nga na naman dagiti narungpi, dagiti nalamuyot nga bibig ni Vicky. Nabanglot sang aon. Saan nag-agamak amang tilmon ka dagiti katas dagiti bibig naman. Sa akong ti ibababa dagiti bibig ko iti barokong na wow. Agasug to ni Vicky nga isut adadda nga mang paragsumang parugsukan niya. Oh, Ricky. Ricky. Oh. Ricky. Oh. Ricky. No muna ta isot mangiduron ti ulok manong naming agpababa. Ngayon na daddo manong naming at masulitak. Nagroon na no, amok nga iti adda kang iti restaurant ket namindo nga na pa ni mismo. Baka sana binugkuan baka no, naangtot. Ngayon iduron na manong. Apiti mo kayat. Kunana. Yung kapay bugwan. Kayat mo na ata napintas. Kagura ka no, di ka mapaditang ang baba. Kunana. Agbreaktan, no, di ka mapaditang baba. Pagkapilitan mo ito naman ng naming ano sa kundi ang top na na. Ibabakto mo ten ati ulok manong naming tapno pagustuwak ti kayan ayat ko. Magustuhan na ngamin manong naming ti araramidek, gabuta amok ti araramidek. No kasta nga nakinikiniten ti perlas iti tuktuk ti ruangan ti kuweba manong name po ore na iparabaw de kiti saka na iti abagak manong magustuhan na. Oh, Ricky. Ricky, naglaing ka, Ricky. No muna tem ulit-ulitan ng ibaga nga mapan ka numanin. Magustuhan na launay man. Kasla kayat na, di kiti bibig ko, ti dilak, ngem ti kuko. Ngem tap numaten, mapana ko na, ganatak maten man. Ipangatok to, manong nemi, ti ulok, may isaet, iti barokong, aging ka, nga dajaraman, dajay kuhana, iti paramang kuntumot keng kuhana, at ang malakto manen, di kiti bibig na. Irumar ko, di kiti naalak, ti babasa ko, ited keng kuhana. Ano na jay? Naman. Sasala ka sisyak ti magrabaraman ko nata. Abag isan tumaten manong naming agbatog ti posong ed posong, sumrek tumaten ti kubrak. Kahit siyempre, oh, Ricky. Kasta manong naming ti kina pintas ti teamwork mi may panggap iti sex. Iti panagkanaig mi, iti panag-love making mi. Kaya dito may kaduan na rikos, ison tumaten ti rumabaw, ison tumaten ti mangroman sa kanyak, ison tumaten ti mangan kanyak. Diyaglaan mo, manong na minuta kamto, iti agkatuluyan. Ngayon kaslagal alanganin na. Ti ugali na nga nalaing agpauyo, manong nemi, amangan no, agkasawa kamto, kita kang kalayong kamto nga, agap-apa. Kang kanayon tong agpapauyo. Kalbasan ti talo nga oras manong nemi agawitan. Yung kaiksan, imbes ko mga short time, i-overnight mo. Dito itan.
Saan nga mabalin? Saan nga mabalin? Abay, hindi mo kayat. Agawid ak serak. Tagawid ka man seram. No, aping namin nga, hotel tapay lang. Mamalimat nga umayag seram. Mamuuna saan kat sikat umay serak. Sige nga ron. Umay ka serak. Itulit na sa jay. Tumaminsanin na banukak. Hana? Di nagpatgan? Rumwartan. Dada kami ni Tiroar iti sangot ti hotel manong nemi nakaringring ko. Ana, sumurot ka? Umay ka ti hotel ko. Ano di kapag pagkasaraak sa jetang ituloy. Tumaminsanin na banukak. No di ka umay, ag-break talaga ganyan. Di ka kawan kahit sumurot ha, ditakan. Basta ag-break tan! Ag-break tan! Saan ko nga kinamakam man? Nga kita ugal na ito ka babae. Napag-gusto ko ta. Namin ado. Iti mamintlo nga rikos, maminanumat na agbay tayo kisuna. Mamintlo ak mamintwalb kang kuwana. Napalagkayat na ito ka babae. Namunot ang dadahan na kayat, ag-break tan. Nakaluganan man. Agawin ako din. Kahit ko lagi na binanong na tiloko. Kalbasan na ayaban nakpet pagkasarahan na. Tapno na adadang mabanuga. Kabigatan naman nung name siyak matlaing timo ng timawag. Riniing ko iso na. Hello. Good morning, sweetheart. Oy, im-break ka na. Imbaga irabi ag-break tan, di ba? Si Kamet. Kasan ako mga i-break na. Kahit permi nga pagganasin ka gusto. Kahit ko kumapay, di mo matan kaya. Nakaro ka mat namin. Namin duse ka namin tloa. Kada pala kayat mo. Ngayon kayat ko. No kayat mo ka nag-asawatan. Tapnoon yaman nga oras aramitan ta. Check pa kayat. Hindi mo malagayon kayat. Sige na, good morning na. I love you. I love you too. Di okay tamanin. Antamad lag break. Mag-break ta. Magsasaong namin deta. Kas na naklabot-bot ngayon. Oy, Ricky, ang kabot-bot ngayon. Apay, dakil ka dila una yung tipukaw ko. Mapukaw ka. Baka adadupay dita tinalalaing yung sika. Sikamot. Awanin ti masara ka makas kanyak tilaing na. Nga ipilit mo pa nga kanik ore ng pep. Ore ate para mamut kanyak, loko ka. Noon at maalam di ba isublat pa, ipasublat mo kanyak. Nagkinawatan kami mitlayang iti day tangal daw manong. Iti opisina lep-lepas manong name. Ti panagipaknik karigit things ko rumwarak manin. Hindi agring ti cellphone ko. Uy, ni Insan Jerry. Hello Insan. Ayaw, paunay ka Insan. Ha? No Jack tumawagan na. Hanggang makasalita. Na tinakbat ang mga tawag. Ngayon tumalagip ko nga itawag ko magkang ka. O, nakatawag ka man Insan. Di ka man nagbakasyon dito lugar tayong kansan. Abay, ada asawam ditan? Kawampay, hanggang pa'y nagkasar kini Vicky. Agbakasyon ka mamada. Itong birthday ko. Uri ita Sabado. Agbiyahe ka ti Friday. At akatuit Sabado. O, biyahe ka ti Rabiti Friday. At akatuit pikat Sabado. Intay tagbuburak. Kalpasan na ti malam. Jamming, birthday party. Maturok ka ti Domingo. Ay Sabado, Rabit Sabado. Hana? When Rabit Sabado, Domingo, parbangon ti Lunas, isuntot ti panagsublim nita. O, ana, mayad ka? O, sige. No, kastaman di ko nagkasin. Umay ko celebraran, umay makiselebraran para nag-birthday mo in San Jerry. Sigurado rin, sure. Wala. Sige nga rin. Ti makadakas manong name Friday agawis manen niya Vicky.
Sweetheart, it's a Friday again. Kanawang gayam, nade ba kakang ka? Friday, ag dinner ta, overnight, ta, sa tag-travel, mapandag bakasyon ni Baguio. Ag bakasyon ni Baguio. Adag kasar nga kabagyak, ang tatandaran. Gor ka, Vicky. Itay lang imawag ti kasinsin ko. Birthday na intong Sabado. Di ag-travel lang to ti Friday night, sumangpetak sadya iti bigat ti Sabado. Ingkam to buburak, sakam to agjajaming iti Rabii. Ay, agsubliak to lang to no, ag-travel lang ti Parbangon ti Lunes. Ana? Ano ti bagbagam? Ibagbagak nga nakauna nga ahwis kanyak. Insan ko, ag birthday no Sabado. Into no bigat, ag-travel ak no madamdama. Sino ti surutam nga rod? Siya ko no, jay kasinsi mo. Mawatan na kumapike. Hang nga mabalin. Kahit kot nga adda ka, kadwa ka sa Baguio. Pabaran doon to nagpaspasyar. Kan, agpatpatlan ta, iti hotel. I'm sorry. Napatpatig ka ni Redya nga kasinsin mo, ngimiti siya. Napatig ka kanya, imunon na ti awis ti kasinsin ko, nagrana ti awis mo ken ti awis ti kasinsin ko. Mabangga di Bagyo, mapanag mo sa Ilocos. Ana? Oy. No saan nga siya ti surutam? Talagang ag-breaktan. Kinunanak at kinansal nan ti tawag. Breaktan. Magsasaw na kindi. Maumak pa kindi king kabiking. Ore kat nagpapapasang naman tan. No di mo ikatin da itang ugarin, talagang saan kan kakaya. Kinunak ba nung nemi kat nag-travelak iti Friday night kat nakastrek. Nakadano na kung dito agsapa manong nemi kat kastaona iti panang arakop kanya ti kasinsin ko. Kasinsin! Happy birthday, kasin. Ayaw mo. Dito yun ti kariragsakan ng birthday ko, kasin. Okay mo? Kaya kakaiso na nga, agselebrarak, adda ka. Kasi ka, my best cousin, my best friend. Ako ba girlfriend mo? Kawampay nga ron. Adar armak ng bakasan, nakakayat. Tapay met. Napatakas ko ang amin na gwapo. Sika, ada girlfriend ko. Kinapudno na, imbreak na. Ano? Imbreak na gabukin ka. Ano? Abi ko na basol ko. Inawis na, di ba? Nagkariyak met. Ngayon, nood-odi di awis na kanyak. Ngayon kam ko no, umatender ti kasar. Ngayon kam ko umatender ti kasar. Iti na itong aldaw di Bagyo. Pinagpili-pili na. Iso na, unsi ka. Na, siya ti pinilim kasin. Maumak nga rodon ng kuwana eh. Basta da kayat na ta. Isot matungtung pa. Sakit na takaguron na, ag-break tan. Kuna na, no sa anak ka nung masumurt kang kuwana, talagang ag-break kami. Sorry kasin ha. Sakpayan di ka po na. Nuwapay nga. Nag-break kayo. Nabanugak di travel. Ay, huwag gayam. Adanam amok iti bas ka naglugan. Nama mo? Nakatugaw ko. Babae. Nalapsat. Nalapsat mata. Iso na yung nakwanak. Sorry ka dagiti mga nasarwaan na. Ano? Maulo ti biyahe. Pagamuntan, madalagat. Pantalong ko tinik ka na. Naramanam nga di na orasan na yung babae. Ano ko naramana? Kato na dyan nagkapujing iwat na di naramana. Nabindas ka. Tagad to man lang. Baka mamok. Ano nga nadatapay pagsalitaan ta? Okay. Kahit ko pala ti agres.
Wala intay di kuan. Nagbuburakan. Ituro ko labiit. Nang migata ko. Ulo-ulawak eh. Sige, ituro mo sa oras. Kalpasan na, umay kanto dumanon sa Jakarayan. Hinturog ko manong name kalpasan nga nakapakumustak da antique ni Uncle. Isot ng riing kanyak manong ni Jerry. Bayan ka, sige. Bayan. Ijay tayo karayan nga mangal daw. Sige. Kat adayam amuking babae. Nag-break kayon kada girlfriend mo, di sumarak ka itan. E di makadanon kami dyan karayan, manon na yung nakigtutak. Kasin, iso da ito tanang maamok. Ito logan, nagkaluganon kami. Iso tanang sarukan niya. Hi, Nelia. Hi, Ricky. Nagkasinsing kayo? Nagkasinsing kami, first cousin. So natin pagbagakin ka nga, kahit ko mga armain. Na? Ngayon saan nakakayat na ita. Ngayon ta kita mlaing kit sikat kayat na. Sa balik ka nga talaga, insan. Mabalin tayo ti ko Mangan. Opo, dahil tamon jumping salad. Kinunak manon na imikit imabayak kininelia. Uminom ka? Haan, nagpulpulutan lang. Jumping salad. Thank you Di pa nang tulong mo kanya kitirabi. Numakas ta nga makatulog ka. Tsak mapupuutan nga sada kakpay gayam ken ka. Okay lang. Tsak manipatan na diyang experience ko. Gabo ka dito pa nagkwak. Kahit nakakasatapan talon mo. Samot na nagsuhat ako na. Nag-short ako. Hanggang ko lablabaan yung pantalon ko. Kapit mo ko mga talabaan. Ipalaba siyempre. Hanggang ko ipalpalaba. Hapay, kasi jalat ta. Tanong malagip ka. Ang utek di pantalon ko nga binasam. Loko ka. Imbag mga ruta nagbakasyon ka. Nagkatugaw ta tilogan. Itibas sa agam amu kayo ni kasin mo. Amamok ni kasin mo. Kahit nakakanungar man. Hana mo agarin na ita. Nung sikat mga arim kanya. Kaduban ko nakasigod. Hana? Hindi mo ka di kaya ti prank ha? Okay, mate. The girlfriend ko, Jay, nagkapuan. Ay, sorry. Hanga din kam. Among ka din nga imbreak na. Kaya't mo asahon? Kaya di pa nagkalugan ta? Kaya i-break na ka di girlfriend mo? Takas din ngamin. Imuno na nga nag-awis ni insan. Inkarik nga wen. Madamdama pa, timhawag met. Kaya't na nga inkam dya bagyo. Ita ko mga aldaw adakang dya bagyo. Kunanakit din. No saan nga siyak ti surutam, i-break kan. Ag-break tan. Abi nga misang kasimot king ko na. Dapat patigmet ti awis ni insan ko eh. Ken, tapno, agam amuta. No, ije bagyo tinapanak. Hanta ko mga nagkalugan. Santa ko mga nagamam mo, di ba? Kitam kadapitas ka istorya, di kami? Baka si kakintiyak tagkatuluyan. Allah! Nagpulutan ka hindi. Insan! Talaga nga mga tidiskarte ba? Teko na ako, datat santa ka nagpadaan, naglaing ka, di ka. Baka maalam nga dakus ni Nelia. Kut ko na nangarot kanya kinsan, kat musikat mga arim kanyak. Kahit nakang-armin insan ko, di na agarim na ito ko, nana. Kahit no sikat mangarim kanyak, bakawon ko nakasikod ko, nana. Talaga, dangarot utang mo kanyak insan. Utang? Apay, no saan ka inawis, saan ka kumangamit ang nagamam mo? Baka saan dahil girlfriend mo nga nang break kang katuluyan, no? Di ka kayo katuluyan. Butuhak insan. Hanggang bale, basta lakid, hanggang bale nga saan nga siya, basta lakid siya. Ha? Abay, Jerry, talaga kursunada na. Jack mo nga amin nga iba kati ayat ko eh. Nga bale. Haan nga si kakinchak tinay kari. No di ka da kayo kay insan ko nga, Ricky.
Linteng tirabii manunemi kaduami ni Nelia anang celebrar iti birthday ni Jerry. Nangal daw kami itigit ti karayan sa kam gawid with video okay pa amano kakantada sa the public by dance kunada papangkumata alupen ni Nelia manunemi kita nakaas-asideg orela arig na saan nga salam duket arako panakmatan kasi ka dito pa nagsalam I love you Nelia. Kasi nung di girlfriend mo nag-break kami in-break na ko ag-breaktan ko na bakit so pala patik mo saanin na umakang kuhanan basta namin nadakagoro na o riba sila ag-breaktan ko na kasla naklabot-bot mo kasla dakila una yung nga mapukaw ko na mapukaw ko isun at naman mo kali na inananusak lang sumasikasigurat na ikari I love you nakalalisto ka idilang rabi kalpasan na itay aldaw sige na I love you too talaga? Oh ore madamat salakin adot tao manong name na malak digiti lips na ko no naglaing ka nga talaga Ricky naloko yung mga dagos tirik na kapi nga ta hindi pala rabi isa kong gunak nga makitak tupeng nga ta api kami nga jak inahalat cellphone number na wano intil ko kumaking kuhan cellphone number ko kung gunak gayam kit nagkita tayo tel daw sa ita untan nalmasan di tukar nalpasan di kanta kumanda ka mamat agor ka di ka mo tagkanta ngayon at pang yoy sakin ka natoy di taonek taapay kahit ko nga tan mapasamak ka na ta wag namutin ikasar nagpailang mo na manong nemi respeto ti kinababae ni Nelia alisto akman ngagpaisungim saan kon nga pinilit saan kon nga inalukoy mayat met siguro na ito na talagang alukoy ngayon respeto manong kit kinunak kang kuana alawin ikasar kanto kailangan subyan ang kanto nabanak nagpakada kang kuana manong nemi ti karabyan ti Domingo kaditoy nga naipapas ko manong nemi nga rinamanan nga ninanam di kiti bibig simsaluksok ko pa yan ti barukong na ti dakulap ko ti barukong Ricky wag nakalikutig ka talaga nagbiyahe ka itong parbangon di maturog ka pa lang ron sa kantog biyahe maturog ka kahit data di mo man ipagbagalata pakamayatak kahit ko tagbali kahit ko may sakang virgin nga ikasar mo tamang konak no sang nga datatag katuluyan awanin ti rupang isarang ko ti lalaki nga naikari kas pagarigan sige sa kabilitan naimimas ka into no malpasen ti kasar nakaroon ingat kinamakam ko manong nemi iti nang simrek ti pisina iti alasudso napuyatan kan sakit haman takaturog ka iti nagluwanak sana panak nagdamigat nagdikos nagrubwat kumusta amin ti pa nagbakasyon mo okay mo talaga nga naikari siguro nga nagbakasyon nagtapno amok ti talaga nga babae nga para kanya apikit mo sa una awang kayon kini Vicky ilisak ba nga nagpaido ko sa in break na tati kayat na sumurtak kang kuha na di Bagyo. Ngayon gabot adada nga, kinakayat ko talaga pa Ilocos. So nga, di jay. Talaga, ag-breaktan ko na. Kasi isot mga ayo. Dati-dati nga siyak ti mga ayo. Katuhin,
Kadnuhan na maoray tawag mo. Baka iso tumawag. Kat isunat mga ayokin ka. Tsaka mo. Kinabod no na. Nakanubiyak. Ito pa nagbakasyon ko. Oh, glain ka. Man, nakalugan aktibas. Kabigatan na, nagbuburak kami. Itirabi, nader manin. Sana pa nagpakada dirabi king ko, umiyang ka kung nanapakidiyang. Naalalay nga talaga, Ricky. Kamal man na manunemi 4:45. Lalpas ko trabaho. Or no sa kundi gamit ko mano. Idi umasadig ti gwardiya. Sir. Abay. Api guard. Ada mga orek ang kaditarwar, sir. Kahit na kumatsumrek ang saan ka magpastrik no saan nga kliyente ko na no personal nga banag, iyora yung rumwaran ko. So, ang pakamumulaking ka, baka sikat rumwar. O na ibagam sir nga pastrik latan. Sino? Vicky ka no tinagan na. Napintas, sir. Pag-urayam. Urayan at asing ko. Sige, sir. Ngayon nagsublimat lahain ti gwardya mano. Anak ko na na. Aan ka nung makauray, sir? Rumor ka kano. Rumor to laing to nag-5 ko na. Gan. Sir, kayas na kayatan tagpilit nga sumrek. Hamo paspastrik yan. Basol mo nagpilit nga sumrek. Sige, sir. Yung tinawagan na mano. Saan ko sinungbatan? Nagalasik ko, manon nemi, timakdera ko, nanhala ko, tingis ka, game ko sa krimuan. Kaslakit din tigre nga dimuklos. Api ka di mo kayo tirumwan. Di ka gaskandalo to eh. Tungpaing nga kahit mo. Sino ka kuma? Ha? Di ba? Idi Friday, kahit in-break na. Saka data. Ako naman sa sino ka. Amo datat ugaling madya sorry. Sorry. Sa iyong arot pa pananta. Intag dinner. Kalpasan na. Gaputawan, tinapasama ka na di Friday. Hindi, ito naman damdamang agtsakinda. Di nagpating break na yan. Tunggal ka na kagurap, ag-break tango na. Nakasalaga na lang rawam kanyak. Sikapan doon mga ayo, di ba? Ngayon mas tawak, mali po di Friday. Hanggang pulos din mo tawag. So ngayon may katinano nito yan. I miss you, sweetheart. I'm sorry, Vicky. Siyak itan di mga ibaga. Ag-break tan. Anya. Hindi gagawang agasta. Imposible nga kahit nag-break. Di ba si kaman lang mga magbaga nga na imasak na pintasak na pangluwag. Ngimtsak kaya to galim. Sanguton nga lulitin. Ugalin daytan. Amok ulit-ulitan to. Basit lang abanan. Ag-break tan. Ang guti bagbagan. Tsak kaya to. Please give me another chance, Ricky. Tapos baga kaya. Ito pa nagbakasyon ko. Nasara ka konti babae nga ikasar ko. Anya? Nakanubiyak sa dyan. Ito pa nagbakasyon ko. Nakaluganat. Nakapiknikak. Nakasalak. Kurang na lang nga itad na tibag ina kanya. Isot iba. Isot pudnong ipatpatek ko. Saan nga siya ka? Ayup! Lala, padasem nga ilayat, padasem nga padanon dito, tungpat, siya katungpatong paek. Dinakan. Ricky, mabidlag, Ricky. Kinamakam nak manong naming rinakap nak nga si tatalikudak. Ricky, please, Ricky, please, forgive me.
Agbalbaliw ako. I'm sorry, Vicky. I'm sorry. I'm sorry, Vicky. Kapag tinaalam mo, ti kaya kahit mo kanya, hindi na ninadunga akong daway, kasalatan. Basta lang talat isinadak. Agbrektan ko lang. Si kamat magibaga, agbrektan. Kapag na uma akong ka. Awanin ti mariknak ngayat kang kaysong ibatan na! Inuwadag kumanong ori na porosisi. Masyanak kumamat ang manong naming ang ba, tap nagdakaman ko lang. Si Mada adago si taxi manong naming. May nakidin din ano dito kasera. Di mo kadi amusaw. Di kan kayat agsinatan. Agbrektan. Agpakamatayak. Di arami din. Mga rami takiti. Notice. Suicide message. Ngay bagak na si katika puna. Sabat ka siya, mapapatay ka ka. Pero kung basol ko. No di mo masayangin, no di mo sayangin tibiyag mo. Di arami din. Basta saan ka na kaya. Pumanaw kan. Kinunak ba nung naming imbilibag ko. Name reket 3 daw sa coin lock. Tugtog. Mao makantulat ta. Tawag manong naming yung jack ikaskaso. Ito yung kuhan, in black ko lang aron. In black ko tiyat. Cellphone na, messenger in black ko. Numanin umay ti gwardya manong nami. Ngamang yung bagang anda ni Vicky. Babayam lang ta. Amo paspas na kat, babaam. Yung tuno rumara ko, neta. Kasla, agbagtitan manong nemi, ako mamat ka. Inim ko may kaso, pag gusto na ta, haanin, talagang tsak kayatin. Nagbalin ako ng napudno kininelia. So, nga mo umuntulad ta. Aging ka sinardingan nakon manong nemi. Thank you, ta sinardingan nakon. Tinawagak ni Lelia manunemi kadibagak kang kuana nga kayat kong ikasal. Talaga? Pa'y 2 bulan ta. Ape lang urahim ti 2 bulan ka ta. 8 bulan mo sang masa katawan. Sika kinsiyak tinikari. Di mo pa'y amot ugali. Amok? Nasyaat ka. Hindi mga may sangal daw, nakalangin ka. Adayo ka. Iti dati nga nubyak. Nasingpet ka, man nakaawat ka, naemma ka, kadamkit sa mga basta itad tibagim, natauna tinapresyar ko keng ka. Sige, intol ka, ano nga ron? Di umay kam to mga asawan. Asa dagmit lang dita kat ti lugar mi, sa bali lang nga ili. Nangas asawa kami manong nemi aging gadim tengen day tanga kalay sabi. Idi bigla makita kang ada ni Vicky manong nakaw. Ngayon, madaman ti seremonya. Hanga tamat ko may manggulo. Idi madaman manong nemi ti pictorial imas sa dagisuna. Congratulations kada kayo. Happy wedding, Ricky. Nelia? Sino iso na? My ex. Ay, iso? Napimpintas ngam siya ka. Sa balit pintas mo. Simple. Ngam iso na, no hanggang make up data, awat kas talangan na. Sika? Pulbus lang. Kading. Ay, thank you keng ka, Ma'am Vicky. Da kami tinekari. Idaw-dawat ko tiragsak yung kagnanayan. Sige. Umay ka, di paangayin reception. O resahanin. Kahit kulakablaog kayo. Good luck. Vicky, good luck mo't keng ka. Itaw-dawat ko, sabi ko ma. Tamasarakap ti lalaki nga para keng ka. Kanuan niyaman di kiti mandi o kalim. Sabi ko ma, tawikat mo. Okay. Adadan nga nagragsakak kanabang aran tirik nakmanong dati amok kat adamang ilunlunod kanyak ng awamet. Kapata, nakipagkinaawat ng mitlaing ni Vicky. Naragsak kami manon nami na daan kami ti talungan nak. Dito yan Ilocos ti pagtrabahuak. Dito yung matipagtrabahuan ni Nelyang asawak.
Nagidinaganak kang kuhana, isod at mga aware kadagiti talo nga na. Dahito nga ron, ti pagkasaritak manon, kadagyaman naklaunay ti anus mo ng iba, sakit sapi ko ma, nadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsan. Migan ti biyag, kadagiti padak, ka nagbuya ka nagdingig, more power to your program. Ito nga ron, dagyaman nga pagayam mo, Ricky